Morning mga kabro. Nandito po sila kuya from San Jose City, Nueva Ecija. Ayan si kabro. Ayan, shoutout kila kuya at kay kabro. Ano pangalan mo kabro? Jason. Jason. Ayan, isa po yung kachat ko dati dun sa kwan natin mga bro, sa page natin. Ito po yung TMX 155 na naka sidecar. So papa-overhaul po nila tong makina dahil maingay. Andarin muna natin. Ayun, ganun kaingay mga kabro. So halo-halo na yung ingay ng makina niya. Magkanong binadget mo dito kabro? Gagastos kaya ng kwantaw? 10,000? May dala rin akong kanyan kung anong napapalitan ko rin yung black niya. Ay. Yung original lang. Local na ba to kuya? Localan? Okay, ibaba tayo atit. Palamisan tayo pay. Palamigin muna natin mga kabro. Ayan, makalipas ang 1 oras at kalahating segundo, nandito na si Brother Lito. Siyempre naman, maaga ko para may pangmaylo. Yan, so nabaklas na po yung makina na ibaba at meron pong kakaibang bagay sa makina ni Kuya. Ano muna, pikpik yung kamo na magkano. At ano yung kakaibang bagay na nakita nyo, brother? Adik yung motor ni boss. Adik! Ang bira ka, ala ko, tao lang nag-aadik ah. Nagbabato. Nagbabato. Brother. Paano mo nasabing nagbabato? Maliliit yung bato. Dating adik to. You serious? Bato ba yan o bakal? Bato. Ay, bato nga, mga kabro. Ayun o. Dahil bato dito, durog na yung iba. Bira. May sakit po sa kidney itong motor niyo, uncle. Side yan. Hindi po ba nagdadialysis to? Anong sakit nito? Sakit sa bato? Kidney, Gago. Pagagago ng mga tao. Oh, ang bira. May graba sa loob, mga kabro. Naiingit po siguro sa inyo yun. Dialysis agad. Uncle, may kaaway ka ba? Ayaw namin madamay sa away. Oo. Wala ay. May graba. Inihiram kasi yung kumpare ko yan eh. Kaya siguro mahirap igutin tong sigunyal niya, Brad. Baka may nakakarang na rin dun. May nakakaluso. Hindi namin mapayot ng diretso. Maraming bato sa loob. May nalaglag kanina doon sa kwan. Isa. Tapos nung tinignan namin, meron pa palang anak dyan. Ay, ama. Bira. Mas malaki. Maigpit pang ipaikot tong kanyang sigunyal, mga kabro. Maigpit nang ipaikot. Parang gusto kong magkape. Nadismaya ako sa Naglalak, mga kabro. Hindi ka makakatimpla para hindi Sige. ka Ayan yung mga bato, mga kabro, sa loob ng makina ni Kuya. Sumuloko ng mga tao. Mukhang loko yata ang mga tao doon. Sige, baba mo na, brother. Biyakin mo na ta. Magkita pa natin yung ibang laman loob niya. Yan. Siyempre, shoutout sa mga tiga Ordaneta, Pangasinan. Unahin natin si Pogi. Anong pangalan mo, Pogi? Nico. Nico, kung nandito lang si Kagawad, delikado ka na naman. Microphone na naman yon. Si Kabro, John Patrick. Anak ni Kabro, Wilbur. Nasa Hong Kong po yung tatay niya. Sigurado galante to ngayon, mga kabro. tingnan ko, pakalubong ka. Oh. At si boss, ano pangalan mo, boss? Ha? Brother J. Ayan. Ipapaayos po nila yung TMX 155 dahil kanina ba, 4 na kami, nagsisipa sa 155 nila. Ayaw mandar. Ang bira. Buti nakarating dito, no? Yung isa namumula na. Si Brother J namumula na. Tama na, sabi niya. Buti nakarating pa. Pero mamaya isisingit ko yun. Bibili tayo ng pyesa niya. Hindi ba kasama sa langis yun, Brad? Ha? Ba kasama sa langis? Hindi, may sakit sa bato talaga to. May bato yung loob, Bap. Bap, may graba. Nasaan na yung bato niya? Ayun yung mga bato. Ilang piraso? Meron pa sigurado dito, uncle, sa loob niya. Meron pa dito sa loob niyan, sigurado. Lalaki. Sisirain nila talaga yung motor ko. May lata pa yung kanya, yung push plug niya. Yung tornilyo niya, may lata. Lost thread na rin. Magagawan ba ng paraan yan?
Tira. Na-trade na lang ulit. Yan, shoutout din po kay Kabro Wilbur from Hong Kong. Ayun po yung anak niya, si John Patrick. Okay, so i-check naman natin yung motor ng mga taga Urdaneta City, Pangasinan mga kabro. Okay, ito na po yung motor ni boss. Ano na ganun? Wilbur from Urdaneta, Pangasinan mga kabro. Yan, pinagsalit-salitan nilang pandarin pero sumuko yung mga paa. Napakahirap pandarin mga kabro. Yan, bagong overhaul lang din to. 20 mil sa nagastos na to yun eh. Kuna na. Ayan, so kukondisyon lang natin to, check natin kung paano natin paandarin ng isang kick lang o dalawang kick, pwede na. Okay. Ayan, kukondisyon lang natin to mga kabro. Okay, so nandito tayo sa machine shop ngayon at yung crankcase nung inoverhaul natin na tiga San Jose, Nueva Ecija ay ipinamachine shop natin tong mga loose thread. Ayan, ito. Pina-retrade po natin to. Tapos itong trade din ng tornilyo ng push plug, pina-trade din natin to mga bro. Yan, para makapit, para hindi lumuwag yung push plug ng sigunyal bearing. At bumili na rin ako ng mga pyesa na kailangan natin para sa motor po nila mga bro. At sa motor po ng taga Urdaneta, Pangasinan. A few moments later. Okay mga bro, ito yung motor ni Kabro Wilbur na nasa Hong Kong, dinala ng kanyang anak at yung kanyang mga kasama. So madali nang paandarin mga kabro. So ang ginastos daw nitong makina niya nung na-stock, pina-overhaul niya, gumastos daw siya ng 20 mil. Tignan naman natin yung andar niya. Yan ang presyong 20 mil. No, one click na oh. One click na, kaya lang yung makina mga kabro, maririnig mo talagang parang hindi gumastos ng 20 mil. Oh? Mamaya hintayin natin yung anak niya para makita niya. At makikita mo sa magneto. Yan, gewang-gewang ang ikot mga kabro. Number 1 issue, hindi naka-align yung sigunyal. Tapos maingay na yung timing gear. Oh? Di bale, hindi ko muna daw papakilaman yan. Ang pakilaman ko lang daw yung madaling paandarin. Yan, ulitin natin. Yan. Yun o. One click o. Hintayin natin yung anak niya mga kabro. Mga bro, papaandarin na nung si... Ano na pangalan mo? Patrick. John Patrick. Oh. Ito o. Bira, nanibago kaya ata ha. Kaya lang naninibago ako dun sa makina niya, 20 mil, kaingay. O isa pa, patayin mo pa ulit. Si boss naman, baka manibago din. Ayan, si Kabro. Pinatay mo pa. Kanina, namumula na yan. Oh. Okay na. One click. One click. Ayos. O, si boss din, yung isa. Patayin mo din. Para ma-experience nila mamaya. Oh. I-upload natin to mamayang gabi. O kaya bukas. Oh. Yun nga lang, nanginayang ako sa makina niya. Kaingay. Opo, may 20 mil daw sabi ni Kuya Wilbur eh. 20 mil talaga sa kasa painter. Oh? Damit mong At di bale, okay na yung pandar niya. Malambot na. Oh. Give me 5. Hindi na ako nagtataka sir nung ginawa. Ang ingay. Sayang. Sayang 20 mil. Hindi man tumahimik yung makina. Pero sige, tara na, kain na tayo para gutom na yung mga buksit natin. Ayan, okay na mga bro. One click na, wala na yung problema nilang 1,000 kick. Yan. Tuloy natin yung motor ng mga taga San Jose, Nueva Ecija. One eternity later. Okay, mga kabro. Eto na po tayo at kabili na po tayo ng pyesa nung motor po ni Angel. Yan, from San Jose, Nueva Ecija, bagong connecting rod, original mga kabro. Tapos Nachi brand na side bearing, 2 piraso. At yung mga pyesa yung iba yun, timing gear, cam follower, clutch damper. Ito po yung mga nagpalitan natin mga kabro. Ayan, ayun na po lahat. At pinaribor namin yung black na original. Yan, gas-gas.
Kapag may gas-gas na ganyan mga bro, yung piston nyo kabilaan, automatic may tama na yung connecting rod nyo. Okay, assemble na namin to mga bro. Hindi ko na i-video yung pagbuo dahil marami na tayong tutorial patungkol sa makina ng 155. Baka magsawa na yung mga kabro. Ambiyan. Maingay ako kagawad. Daldal ako ng daldal. Tulog na pala yung mga kabro natin sa kwan. Ordaneta. Ayan. Tulog na yung anak ni kabro Wilbur. Bira. Ayan. Ayun si boss gising nagchat-chat. Kachat niya yung darling niya. Okay mga bro, mag-assemble na tayo at pakita namin sa inyo. Yan. So yung issue lang naman nito, maingay yung makina. Halo-halo yung ingay niya. Parang kuliglig, sabi ni Kagawad. Opo. Hello po, magandang tanghali po. Yan po kay Badjo. At Badjo? kay Boss Dito. O yung mga taga San Jose ay. Ano po sa taga Jose. Kamay na si Kagawad. Hindi mo pa kinawayan sila, boss. Sino? Sino? Si Kuya? Pero welcome sila sa ating baryo. Ayun. Okay po mga kabro, mag-assemble na po tayo. Ayan, assemble namin to. At pakita na lang namin sa inyo mamaya pag kumpleto na at nabuo na natin tong makina. Ayan, ito po yung pina-rebore natin na cylinder block. Ayan. Rebore 25 na po yan mga kabro. Okay, let's go. A few moments later. Okay, isa pa nga. Uy! Pira. Na. Isa pa nga. Wala nang faucet. Meron pa, isa pa nga. Oh, last. Uy, bibigay mo na yung brother Lito. Okay, mga kabro. So, tapos na po yung makina. Buo na. Sasalpak na lang po sa chassis. Ayan, napakalinis ng makina mga kabro. Ganyan maglinis si brother Lito Velasco. At si brother Joby Kianan. At si kabro Kagawad. Tupe. Paano yung nilinisan mo? Yan. Paano? Oh. Uy! Oh my God! Wow! Shoutout po kila Uncle. Ano pangalan mo, Uncle? Jun. Si Uncle John. Tapos si Uncle Cesario. At si kabro Jason from San Jose, Nueva Ecija. Yan. Shoutout sa mga taga Bibisiya. Yeah, shoutout po sa mga taga San Jose, Nueva Ecija. Ano sa Bibisiya? Pagilid mo na yung Kagawad. Papandarin na po natin to. Titignan natin kung anong pinag-iba ng andar niya mula kanina hanggang ngayon. Okay, salpak na natin at pandarin na natin mamaya. Okay, tapos mga kabro, pandarin na po natin. Ayun si Kagawad. Ano, kaya mo bang ibaba? Nako. Sige. Isa pa. Hindi mo kaya? Ba't kasi kaliwa? Kanan Kanan. Ayan, kanan. Ni, kaliwa. Kanan Yung isang paa. Yan. Ikaw na brother Lito. Ganun lang pala. Sa tingin mo, smooth na Kagawad? Testing ko lang. Smooth na mga kabro. Testing mo regulasyonan Kagawad. Oh. Uy. Para kang nangangarirang nagre-regulasyon Isa pa nga. Oh. Pira, nangangarira. Uncle, nasira. Ewan mga kabro, napaka-smooth na. Hindi gaya nung kanina, parang kuliglig mga kabro. Oh. Pinakasilibat sa matibon nyo. Yan. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon mga kabro, huwag mong kakalimutang Mag-like sa amin dito. mag-like, At i-subscribe ang bell. mag-subscribe at I-subscribe ang bell. pindutin ang bell Pindutin ang bell. para updated mga kabro sa video natin. Shoutout po ulit kay Langel from San Jose, Nueva Ecija at si kabro Jason. Yan. At siyempre, Ano? daling tayong mamatang tao. Oh. Bang! Pamilyan, Mang Jose.
Ano? Bibisi ah. Okay mga kabro, smooth na. At sasalpang na po natin sa sidecar nito. Mamaya. Wala na yung parang kuliglig. O, tama na, tama na. O, patayin mo na. Ayun, maraming salamat naman mga kabro sa inyong panonood. Pagpalain po kayo ng Panginoon at hanggang sa susunod po nating overhaul na naman. Opo. Yan. Paalam ka na kagawad. Bye-bye po. See you tomorrow. I love you. Uy, I love you too.